Hello mga kamaster, magandang araw sa inyo lahat. Magigay pagbabalik pala sa aking munting channel. Maraming salamat pala sa inyong mga suporta at sa paniniwala. So ayun mga kamaster, no? Sa araw pala ngayon mga kamaster is magbumukbang kami kasama si Marinong Homeboy sa kasi si Muna Pilipina. So ito na po yung bangos. Ready na yan po. yung bangos mga kamaster. Ayan, ito po yung lulutuin natin today mga kamaster, yung bangos. Mag-ihaw tayo ng bangos at magkilaw tayo ng guso at saka mag-prito tayo ng uyap. Uyap? Saan uyap? Hipon ano? Sa Bisaya, hipon? Maliit na hipon. Ito po maliit na shrimp. Ha? Oh! Tapos dito tayo mag-iihaw mga kamaster. Dito sa uling. Sige po. So ayun mga kamaster, no? Abang-abang lang mga kamaster. Hayo Marinong Homeboy. So bago lahat, magluluto muna kami. Anong ulam mo? Watching from Manaog, Pangasinan. Andun pala si Muna Pilipina. Andun sa loob. Magkilaw po kami ng bangos. Yan. And magkilaw kami ng gusto at saka itong uyap. So tara! 12 seconds later. Ito yung pamaypay ko mga kamaster. Ito yung gamitin kong pamaypay mga kamaster. Nigo. Shout out nga pala sa nakakaalam nito. Anong tawag ito? Sa Bisaya, Nigo. So, pang sa mais mo na yung parang tinatanggal mo yung tahok sa mais. Ganun-ganunin mo. Yan pala nakaputi mga kamaster, yan pala si Muna Pilipina. Saka si Marinong Homeboy. Gusto yung kainin namin, pamumukbang namin. Dala ko na. A few moments later. Ayun mga master, nag-prepare na si Marinong Homeboy. Yes, for mukbang. For mukbang. Gutom na ako mga kamaster. Yes, na po kami. Yun guys, magsisimula na po kami kumain. Magmumukbang. Sa puta ha, imuha na dahil Marinong sa Homeboy. challenge po to mga Homeboy kasi tatlo. Raketero Raketero master. Master. Yun guys. Challenge Yan po. mga master. Yes. Challenge po to mga Homeboy, no? Sa lahat po ng mga kameras dyan. Challenge to kasi tatlo po tong Hugas na rin bangos. kamay guys. Yes, Ayan. ano. So tatlo to. So Magkakamay tayo. ang patakaran nito is dapat ubusin talaga isa't isa. Ha?
Ako aning gamay mi. Gamay yung Dako kaon na ko siya, ano. dako. Oh, kainday ni Gamay dako. gamay yung kaon. Kanya ibutan na siya tubangan ang buko para maiswag, ano ba? Oh, na. Ayan. Oh, di ba? Yung meron pa kaming buko, yung buko yung ginagawa naming tubig. So baho pa nawata kay mga unsa day. Ay, dito. Kilid niya to. So mga una ta, pero bago magsimula tayong kumain, mag-pray muna tayo eh. Lead the prayer. Sige na. Kaudong hapon. So, and guys, let's eat. Pero guys, kung mga kamunatics, kain muna tayo guys. And thank you so much kay, Muna Filipina and of course kay Rakitero Master nga pumunta talaga sa dito para magmumukbang kami. Ayan guys. Sige na, mga anak dito tayo, gutom na. Kain na tayo guys kasi gutom na. Kuya, kaon na diyan kuya ha. Sige na, ano ta? Uy, dapat hukdanay. Order magkay kanila ko. Buko, gawin namin tubig. Ako lang. Gusto. Kasi pa daw sa kamera ang kuan ha? Dahon? Mga kamera ma. Pwede kayo natin napatay. Wala pero hindi kita matigil na. Hindi na alam. Sulit yung plan niyo. I-vlog. Ato agad na biglaw. Dito tayo dito.
Wow, din mo bro. Pagpalit, pagkuhan mo nila, wala nila kanang extra nga kuhan? Extra nga kanang clip ba? Ang order ko na naam to niya, na extra nga kuhan lagi. Okay. Oo. Pero kung ana, kasi nga kuan. Hindi pa yan. Oo, yung nana rin hapon. Dili pa na Yan. So bye-bye na po. See you to my next video na naman po. Bye-bye. Bye-bye. Kaya mo taas-taas na yung video na. So yun mga kamaster. Busog ako. Salamat sa sponsor pala. So, sa bangos ni Muna Pilipina at saka sa guso. Guso ni Marinong Humboy. Kasi nalibre ako. Maraming salamat. Sunod, wag niyo kung maano kung mga kahumbaka ng mga ano no, kamaster kasi hindi lang to ang huling araw nga magsama-sama po kami. Siguro mga next day magkukulab pa rin po kami. Kukulab din. So, ayun mga kamaster. So, wag niyo kalimutan mag-subscribe pala. At sa mga supporters ko dyan, maraming salamat. Bye.